welcome back again to my YouTube channel. So for today's vlog, gagawa tayo ng sabon. Yung trending na sabon ngayon, which is yung Kojie-Mansi Soap. Ayan. So, tara! So, ayan guys, gagawa tayo ngayon ng Kojie-Mansi. So, ang mga gagamitin natin is yung Kojiesan soap, then kalamansi. So, yung kalamansi ko is 20 pieces. Then, ang gagamitin kong Kojiesan is isang piraso lang ng ganito. Isang bar lang. Ayan. So, first, slice muna natin tong Kojiesan sa maliliit. So, sa pag-slice ng Kojiesan soap, is kailangan maliliit lang siya para madali lang siya ma-dissolve. So, ayan guys. Then, ikakat ko pa siya sa gitna. Ikakat muna natin yung kalamansi. Ayan. So, ayun guys, pag nakat nyo na yung mga kalamansi, tatanggalin na natin yung juice niya. Ayan. So, pagkatapos nating hiwain yung Kojiesan soap ng maliliit and yung kalamansi, pagsama-samahin lang natin siyang ilagay sa isang bottle, then i-shake lang natin siya hanggang ma-dissolve yung sabon, hanggang maging liquid na to. So, ito na yung ginawa natin guys na Kojie-Mansi soap. Yung mga ini-slice natin. So, kailangan lang natin siyang i-shake para ma-dissolve. Namumula pa yung mata ko guys. Ayan.
Ayan guys. Ayan. So, that's all for today's video. Keep on watching. Thank you and God bless.